Nag-audio ya, sabay na naman. Mag-isminaw. Oo, diba? Ito pa. Duwi yung mga ano mo. Pero, magulitan rin mo dito. Oo, pero, magulitan rin mo. Ito na tayo, bro. Sorry kayo. Bigay mo ba na? Sige na. Uy, ba't yung madilit ko yan? Uy, ba't yung madilit? May atay sa kamit-mate. Ngit-ngit mo. Ba't yung madilit ka? Ay, hindi mo ako ka nagpunting niya sa video. Ate kang mabit. Dito na bit. Parang may green siya ba? Parang yung green siya. Itampay naman eh. Oo. Ayaw, malilang. Nagkakamit ko na.